Ilang boss? Dalawa. Take out. Cut. 120 lang. Lumpia. Bad yung case. Oh, baka di ka alam. Nabibigatan masyado. 120 lang. Take out ha? Take out. Take out rice, my son. Okay na? Oo. Regular pizza. Take out. Pizza. Number 11 and number 10, isang rice ang pita kain. Ano lang isang Kain. Shanghai, ayun o, toge, saka Shanghai. 60. saka isang Take out. Take out ba? Take out na lang po. 120. guys ha? Kahit ka na? Kainin to? Wala ka pa yun, ma'am? Ay, extra meat. Extra yan. Ang fry ko na. Number 2. Number 1 tao, dalawang Oh, rice. number 1. Number 1. Number 2 isa. Malang, baga mag-expedient ko. Number 3 isang kain may fountain dito. Number 3. Number 3. Number 3 po. Kain. Number 2 yan. Number 3. Number 3 na. Number 2 na bigay mo na. Hindi pa. Oo, number 2 yan. Oh, number 2. Number 2 po. Number 2 po. Number 2. Okay na number 2. Okay na. May toge yan ha, na may... Ayos ka din? Fresh ka rin ba? Apat na shawarma. Take out. Line. Ilang boss? Dalawa. Take out.
120 lang. Lumpia. Order kayo, ma'am. Ma'am, dito lang sa bulan. Nagmuti ka rin, Babs. 100. With cheese na ba? One. Ilang boss? 7. Isa. Sige lang boss. Isang tenhon. Take out rice na isa. Okay na? Try ko lang pita. Take out. Madami yan. May isang kamarma. Naman, 220. Wala kayo lang. Wait, ka boss. Ito. Okay. May bento ito. Ay, hindi ko. Ano number ka? Isang mineral. Dalawang pita. Isang hot. Isang mineral. Five na lang. Ay, okay na boss. Half rice, 8. Kailangan mo ba yung case? 20. Ha? Kailangan ko ba yung case? Oo, baka di ka alam. Nabibigatan masyado. 120. Take out, ha? Take out. Ako ng tubig eh. Ako number to dalawang pita. 50. 60 po. Ha? 60. Right, 60. Pita. Number 11, number 10, isang rice, isang pita kain. Tatlong pita. Tapos rice. Cheese na wala. Wala. Ay, number mo. Ay, number. Ano? Yung sa dalawang kwarta. Gana eh. Ay, na tayo. Wala na.
Ano to? 145. Ah, Wait lang. Alam mo kami lang may likod ah. yun dito sa... Ito? Pinandurog mo namin yung batas. Doon ka na. Makulit yan, makulit. Uwi ka na. Doon ka na sa magulang mo. Ito. 7-7. Eh, isa. Oo, 60 lang po. Isang 10 mo.